Nasa Facebook ba ito? Okay, sa Nicolas de Tolentino. Alam nyo, ngayon lang tayo nagtiniray ng almost ngayong hapon. And it was really a grace from God. Okay, we thank you and we thank the Lord for giving us the time to have that very memorable occasion. Hello si B-Boy, this is a miracle. Palapakan natin ang Silak Biniray 2015 for the success of Biniray Ananalos Music Festival. Ang third place sa presentation goes to Manila. Palapakan natin ang Manila. Okay? And the second place goes to Bataka. Siyempre, ang nanalo ngayon, Manang Male. We won! With a very beautiful number, 94% kapaso. Decoration. Okay? Ang head dito ay si Bishop. Okay? Ito ang fourth place. Ang fourth place ay walang ibang kabale na halos magpanihi yang Diyos ko, nakakuha pa sila ng 73 points. Okay, ang third place ay ang mga yellow na halos yada ginay na tutura. Diyos ko, natalo kami nito. Natalo kami. Parang si Bishop ayaw sa amin. Ang second place ay ang mga kabaso. Yan. At ang first place, ang pinaka-ayaw ko, ang mga bataka. Mag-share dito. Mga lolo nyo to eh. Okay? Judge, Adar, dito ka sa sabi ko. Ito na yung laro. Okay? Ba't mainipin na kayo? Dahil gusto nyo nang mawala. Tama? Gusto nyo nang mawala, di ba? Hindi. Ang tanong ko, ba't mainipin kayo? Children's hour. Mapili ka mo, mabagdo ka mo sa tinatawag na human experience. Diba? Ito ang tinatawag na dyan. Pero, wow, sa libog yan. Palapakan natin. Pila. Okay? Oy, walang pupunta dyan na hindi nakakainis ha. Ang baon ni si Honey Boy lang. Kasi si Honey Boy, kumikita sa isang building ng 1 million. Ay, ang apelido niya ay, hindi naman patulan. Ang apelido niya, isa rito. Nagapalawan mo yan. Kapabaryo po yan. Kilala niyo na ba? Ayasin na. Dito man bayaro yan yung si Honey Boy. Sako'y baghahanapan, buonin raayam, nasa ugay, tibor ng isla. Bantuon, tibor kang sa iba'y kalawangon, pero sa amoy, kinghuyog na bituon. Kayamanan, ginglilingap, sako'y baghahanapan, buonin raayam, nasa ugay, tibor ng isla. Bantuon, tibor kang sa iba'y kalawangon, pero
sa amoy